bagong project, Honda CB750. Ang papagawa ng customer dito yung upuan tsaka tapaludo, alisin na to. Tapos yung upuan niya yung ano, pang bobber seat, single seater. Ayan o. Order ko lang sa Shopee. Ayan, parang ganyan. Tapos tapaludo, order na rin yung tapaludo sa Facebook. Ayan. Ayan, ganyan. Yan lang naman yung gagawin ko. Upuan tsaka tapaludo. Tapos yung stoplight na, customer na may dala na ito.